Lagay tayo ng ugad sa manok. So, pag mayroong manok na gustong mangitlog, mamili lang sila dito sa number 1 o dito sa number 2. Okay kayo. Tibay na. Matibay na ang pundasyon.
may ano biyang manam to nga di matulog nila. Ito natin tong poste sa bakod namin kay tutumba na. Bulok na yung ginawa nating poste. Kaya yung ipalit natin yung kinuha natin na kawayan. Bamboo tree. So, tama na yung lalim niyan. Ibaw na natin yung poste. Oh.